Hello guys. Obra ka naman sang ano. What's us guys? Ito mo kinay. Hindi ko pa tumok. Oo. Lain pa. Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Nan's Kitchenette. Today gagawa tayo ng mabonaso. Isa lang kasi ako po one person. Yung mabonaso. Wala akong gagamitin na brine. Gagawin ko, gamit ako ng sardines. So guys, onions, bell pepper, carrots, yan ito siya. Nasa eggplant din yung fry at tofu. So, lagyan niya sa guys ang konting patis. Suyo. Konti lang guys. Then after that, ipon natin yung